Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na ito ay magluluto po kami ng insaladang talong. Ipapakita po muna namin sa inyo kung paano ito at kung saan ito namin nakuha ang aming kamatis at saka yung aming talong. Dito po sa aming garden. Ngayon po ay pipitasin na po namin yung aming kamatis. Ayan po, pipitasin na po namin yung aming kamatis. Mas maganda po kasi yung kamatis na tinanim po natin para nakakasiguro po tayo na organic po yung ating kamatis na ginagamit at saka yung talong. Ayan pa po, kukunin pa po namin yan kasi medyo hinog na po siya. Masarap po yan. Isaw-saw sa bagoong. Pero yung mga hinog lang po ang isasali namin doon sa aming insaladang talong. Meron pa po pala ditong hinog. Kukunin po namin yan. Ayan na po yung aming kamatis na tanim. Ito pala, kukunin na po namin yung bunga. Yan. Kasi yan po ang gagawin po naming ensalada. Na po yung talong na kinuha namin kanina sa labas at saka yung kamatis po natin na galing din doon sa labas. Ngayon ay ito na po ang ating gagamitin na mga sangkap. Unang-una, talong, kamatis, luya, sibuyas, kalamansi, at saka gagamit din po tayo ng bagoong para pangtimpla po dito sa ating insaladang talong. Ngayon po ay lilinisan po pala muna natin yung ating talong. Tatanggalin po natin yung dulo para malinis po talaga yung pagkakagawa ng ating insalada. Mas maganda po yung may tanim tayong mga gulay kasi hindi na po kailangan na pupunta pa po tayo sa tindahan para bumili. So ayan na po lahat ang ating talong. Ngayon po ay ihanda nyo na po ang inyong tubig kasi magpapakulo na po tayo doon sa ating stove. Ngayon po ay ito turn on na po natin ang ating stove. Pagkatapos po ay tatakpan po natin. Ngayon ay hihintayin po natin na kumulo yung ating tubig. Tsaka po natin ilulunod dyan ang ating talong. Ngayon po, habang nagpapakulo po tayo ng tubig, ay uumpisahan po nating hiwain ang ating mga sangkap. Ngayon, hihiwain natin ng maliliit na pagkahiwa yung ating luya. Ngayon po, ang isusunod po nating hiwain ay ang ating sibuyas na pula. Pahaba po muna ang paghihiwa tapos hiwain nyo ng maliliit kagaya ng paghiwa natin sa luya kanina. Ngayon po ang sunod po natin na hihiwain yung ating kamatis. Ganyan pa rin po, pahaba pa rin ang paghihiwa ng ating kamatis. Tapos, liliitan nyo na lang po pag nahiwa nyo na po lahat ng pahaba yung ating kamatis. Ngayon po ay sunod po nating hihiwain ay itong ating kalamansi.
So, ayan na po ang ating kalamansi pagkatapos po nating mahiwa. Ngayon po ay pupunta na po tayo doon sa ating tubig na pinakulo. Ayan po, kumukulo na po yung ating tubig. Ngayon ay pwede na nating ilagay ang ating talong dyan sa kumukulong tubig. Pag gumagawa kayo ng ensalada, pwede nyo siyang ihawin or pakuluan. Pareho lang po yung lasa niya kapag nailagay mo na yung mga sangkap. Ngayon ay tatakpan po muna natin para maluto yung ating talong. Titignan po natin yung ating talong. Ayan. Pinatay na po pala namin yung aming stove. Kasi luto na po yung ating talong. At hahanguin na po natin. So, yan po ang ating talong na napakuluan na po natin. Ngayon po ay ihanda na po natin ang mga sangkap natin. Ngayon po ay hihimay-himayin po pala muna natin tong ating talong. Yan, medyo mainit pa po siya dahil umuusok pa. Kakatanggal lang po natin ito sa ating tubig na kumukulo. So, ganito na po ang magiging itsura ng ating talong. Ngayon ay titimplahan na po natin to ng luya at saka sibuyas at kamatis tsaka kalamansi. Ang una po nating ilalagay ay ang luya. Tapos isusunod po natin ang sibuyas. Sunod po nating ilalagay ay ang ating kamatis. Yan po ang kamatis po natin na pinitas namin sa labas kanina at saka yung ating talong. Napakasarap nito kasi organic siya. Ngayon po ay pipigain na po natin yung ating kalamansi. Tsaka ididiretso na po natin siya dyan sa ating ensalada. Ngayon po ay lalagyan na po natin ng bagoong. Yung bagoong po namin na ginagamit ay wala po siyang laman. Juice lang siya ng bagoong. Mga 2 tablespoon lang po ang gagamitin namin. Ngayon ay hahaluin po natin para manuot po yung lasa ng bagoong sa ating ensalada. Kung ayaw nyo rin po palang maglagay ng bagoong sa ensalada nyo, pwede siyang lagyan ng asin na lang. Pwede rin po pala kayong maglagay ng gata dito sa ating ensalada. Pero pag naglagay po kayo ng gata, wag na po kayong maglagay ng bagoong. Napakasarap po nitong putahing ito, tapos mura lang at kayang-kaya sa bulsa. Yan na po ang ating finished product ng ensaladang talong. Ito na po ang ating finished product ng ensaladang talong. Sana po ay nagustuhan nyo ang reseping ito. Sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share kayo. At saka, pakipindot na rin po ang aming notification bell para updated po kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!